naman mean. Ow! Ow! Muna nakapula sa mo.
Ikaw pa na. Oh, ano ba? Ay, balik-balik na! Woo! Oy,
Hindi na rin. Ako lang. Ako.
Beta, be.
Ang tuwan sa kanisa mo, yan. Kawalan, kawalan, pinakalas sila to.
Cinema.
Ano kami, Ate Jesus dyan, Mark. Yan, Mark.
Hanggang sa
Bye-bye.
Penguin na. Mar- ano, tara. Residential. Saka mga Tell me why
Alam mo kasi yun, hindi ka nagsabi.
Ano ba palagi nung sa katani? Sino ay? Hello?
boss. Hindi mas pinagsiya ba?
Ilong masan. Basta ka na punta. Pagkat mo ilo. Hindi yan nga.
apat. Pero may naman sa loob. Tira ka mo niya.